Hello mga kaibigan! So magmumukbang tayo ngayon ng bulalo. Vulalo pala. V. Kasi vegan. Ang init-init sa labas pero vulalo ang aking niluto. Ayan siya. Natin ko mag-focus. Ayan. Basta insert ko na lang din yung clip niya nung nandun pa siya sa lalagyan kasi mas maganda siya tingnan. So magta-topping lang tayo ng bawang para mas masarap ang sabaw. Ayan. Tapos meron din tayong sausawan na vegan patis na merong sili at kalamansi. Yan, importante to. Dapat meron kayong vegan patis. Tapos, pigaan nyo ng isang kalamansi at sili. Terno yan. So, haluin ko lang para yung garlic mapunta sa sabaw. Kasi, yun yung masarap. Natutunan ko yan sa mama ko nung gumagawa siya ng bulalo na hindi vegan. So, viniganize ko lang yun in a way. So, ayan siya. May taba-taba pa tayo kanya dito. Yung tinatawag nilang utak. Ayan. Tikman ko yung sabaw muna. Kasi mabilis lumamig yung sabaw kahit mainit. Hop. Bulalo nga. Ayan, ang laki niya, oh. Ayan. Diba? Ang laki ng laman natin. Tapos, kuha rin tayo ng gulay. Kasi masarap may gulay. Itong pechay. Favorite namin ng pechay. Yung ano ko, beans, lumabsa. Kasi naligo muna ako. Nakalimutan ko, dapat tinanggal ko siya nung pinapakuluan na. Yung ating Baguio beans. Mamaya na yung ano, corn. Higop lang ako sabaw. Ang sarap na sabaw. Naglalagay ako sa kanin. Yan. Ang sarap niya higupin hanggat mainit. Gusto ko yung gulay. Favorite ko itong pechay eh. Unahin ko lang yung pechay ha. Gutom na ako. One past one na. Wait lang. Ito. Kaya basa pa yung buhok ko kasi naligo muna ako para mas masarap kumain. Then tikman natin yung ating beef. Ayoko siyang sirain kasi ang ganda tingnan. Yan, may konting taba akong nilagay. Tapos, lagyan natin siya ng patis. Malasa siya. Yung mga herbs na nilagay ko lasang-lasa. Siyempre, hindi ito lasang-lasa na parang yung nakasanayan siya na beef. More on meatloaf yung lasa niya. Pero masarap. Tapos lagyan nyo na itong konting utak. Utak ang tawag nila dyan eh. And then patis. Sarap. Tapos sabaw. Ay, gutom ako. Hirap. Kailangan sagatin yung pechay. Ang crunchy pa niya. Sarap talaga. Aray. So kung namimiss nyo yung mga bulalo, ayan, kain tayo.
Yung sabaw talaga yung nagdadala dito. Ang sarap. Masarap sana to sa tag-ulan or nung December. Kaso hindi ko na ihabol eh. Bagong vegan pa lang naman kasi ako. November lang ako naging vegan. So, nag-experiment pa ako. Wala pa akong kaalam-alam dati as in. Ang alam ko lang iluto, mga non-vegan food. So, ang ginawa ko, nag-isip ako, paano ko kaya ma-veganize yung mga paborito ko yun? Ayan na po siya. Sorry, nasa isip ko yung kantang eh. Napakanta pa habang kumakain. Sobrang tissue. Ang hirap lang lukin ng pechay. Sarap lang ng sabaw. Bulalong bulalo. Yun nga palang, sorry. Yun nga palang binili kong, yung nilagay kong vegetable stock. Sa Lazada, available siya. Basta lagay ko na lang sa link yung link sa description box para kung gusto nyo rin bumili. Ibang level pag may ganun eh. Kain tayo ng mais. May mais din pala to sa loob. Pero natatakpan pa ng taba. Okay, gutom na gutom ako. Sarap din ng mais. So, ito ang healthy bulalo. Hindi ka maha-high blood dito. Kahit maraming utak ka pang kainin.
Kinakain ko yung sili sa patis. Mahilig din ba kayo sa sili? Manghang. Ayan o, may mais. Ito yung pinaka-beef natin para makita nyo up close. Tapos yun yung mga taba-taba. Utak-utak. Malaman siya. Ang dami kong laman na. May hibla-hibla to eh. Hindi ko lang mapapakita sa inyo up close. Kasi gumamit ako ng chickpea flour. Ang dami pa. Teka, may sabaw pa. Sayang yung sabaw. Higupin ko na. Lumamig. Nang bilis lumamig. Bawang. Ay, ano. Paminta. Sarap. Kainin ko pa to. Papakain ko na lang tong ating laman. Sarap niya. Ang dami ko kasing tinimpla ditong herbs. Kainin ko na yung mais. Busog na ako. Sarap ng sabaw. Hihigop pa ako ng sabaw pero magpapaalam na ako. So yan, nire-recommend kong iluto nyo to kapag tag-ulan or pag malamig ang panahon or kung naka-aircon kayo, pwede na rin. So thanks again for watching. Please subscribe if hindi pa kayo nakasubscribe and please share this video para mas maraming makaalam na masarap maging vegan. Thanks again for watching. See you guys in the next video. Bye-bye!